mga kamins. This is mango float. Mango loco. Okay mga kabingka. Grabe. May kayo. Mango loco. The best. Yeah. And for this video mga kabingka, magmukbang tayo ng mango float mga kabingka. So di na tayo magpaligoy-ligoy. Dako ay mga kabingka. Grabe. No? Imukbang na ko ng ikat sa mango loco. No? Sa una na content ako ni kanigidan mango float nga the best in the best quality. No? So sa una food review karon imukbang na gid na ko ni ilang produkto mga kabingka. Di na tayo magpaligoy ng ligoy-ligoy o magpatumbing-tumbing. And 3, 2, 1 intro. Pasok, let's go. 2,000 years later. Welcome back. So, ito na yung abrihan mga kabins. Tara. This is mango float. Mango loco. Tako ay mga kabingka. Grabe. Let's go. Grabe ang graham mo. May F. What? Grabe. May kayo. Mango loco. The best. Kaya? Tama yung mga okasyon, message nyo sa Facebook nila. Sabi? Hindi. Di kaysa tamis. Sakto lang yun. Sabi ah. Na, diabetic ng resulta niya. Huwag na pala sa Instagram. Grabe ang creaminess, oh. Look at that, oh. Grabe. Sakto kayo. Habe ang dirham mo. Grabe. Labe. Isa ka tuba na isa ka tray nga mango float ba? Imukbang na to. Tama lang yung tamis. Di para sa uban na mango float na bibili mo kayo? Kani kilami.
Sabi. Hmm. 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 Lami. Kasuka mo ka unog ng lupot. Pwede kansi mo, ikaw ra isa ba? Maghinangol ka. Hmm. Yabe. Hmm. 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 Sabi ni Mango Fruit ba? Hmm. Hmm. Nakontent ko ano mga kabingkare. Ako'y nakita sa internet ba nga. Nagtaon siya nga nani po, no? Ako po, di pa ko mapalupig. Siya ba di kabalo to? Muing. Ako po, di pa ko magpaalsa to. Hmm. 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 Kape. Mango float. Kita sa manggulo ko. Sabi kayo. Hmm. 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 Oh. Ito po si DJ Martian Repte sa video. Anak ko na kayo po. Kaya dagsan na kayo. No? See you in next my food adventure, mukbang, etc. etc. See you in next my vlog mga kabingka. Mabush ka, bebe. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.